Bakit daw sobrang magkakasundo ang mga numbers sa geometric sequence? Kasi mayroon silang common ratio. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa geometric sequences na angkop para sa grade 10 Math First Quarter. Hey guys! Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Para abangan ang mga susunod na episode, ma-notify tuwing mag-upload ako ng mga bagong lesson, at ipakita na rin ang support para sa Chalk at Lapis, please click the subscribe button pati na rin yung notification bell. Pag-uusapan natin ngayon ang isa pang uri ng sequence o progression na tinatawag nating geometric sequence. Ang topic na ito ay para sa grade 10 Math. In particular, pag-uusapan natin ang mga sumusunod: finding the next term of a geometric sequence, finding the nth term of a geometric sequence, at finding the geometric series or sum of the first n terms of a geometric sequence. Tulad ng nalaman natin nung pinag-usapan natin ang arithmetic sequence, ang sequence ay isang ordered list of numbers. Kung gusto nyong balikan ng tungkol sa arithmetic sequence, ay pindutin ang card o link na nag-appear ngayon sa bandang itaas ng screen. Ang geometric sequence o tinatawag ding geometric progression ay magkakasunod na number na may pattern na kung saan ang next term ay nakukuha sa pamamagitan ng pagmumultiply ng current term sa isang constant na tinatawag nating common ratio. Matatandaan sa arithmetic sequence na nakukuha ang next term sa pamamagitan naman ng pag-a-add ng current term sa isa ring constant na tinatawag namang common difference. Halimbawa, meron tayong sequence na 1, 2, 4, 8, and so on. Ano ang mapapansin natin sa pattern na ito? Pansinin na ang kada susunod na term ay doble ng nauna. Ang 2 ay doble ng 1, ang 4 ay doble ng 2, and so on. Ang sequence na ito ay isang geometric sequence dahil nagmumultiply tayo ng 2 para makuha ang susunod na term. Ang 2 ang common ratio o ang constant na ginagamit natin para kunin ang next term. Paano malalaman ang common ratio? Nakukuha ang common ratio sa pamamagitan lamang ng pagdidivide ng dalawang magkasunod na term. Ang mas naunang term ang nasa ilalim o ang divisor at ang sumunod na term naman ang nasa itaas o ang dividend. Halimbawa, sa sequence natin ngayon, 2 divided by 1 ay 2. O kaya naman, 4 divided by 2 ay 2 pa din. Kahit na anong magkasunod na number ang ipag-divide mo, makakakuha ka ng constant na sagot. Gamit ang ideyang ito, ano ngayon ang kasunod ng number 8 sa sequence? Nakukuha ang next term sa geometric sequence sa pamamagitan ng pagmumultiply ng current term sa common ratio. Kaya 8 times 2 ay 16. 16 ang next term. Heto ang tinatawag na recursive rule na ginagamit para kunin ang next term at ang formula dito ay a sub n is equal to a sub n minus 1 times r. A sub n ang next term, a sub n minus 1 ang term na mas nauna ng isa sa term na ito, at r ang common ratio. Kapag ang common ratio ay more than 1, ang sequence ay lumalaki ang value kada susunod na term.
Kapag less than 1 ang common ratio, pero greater than 0, ang sequence ay lumiliit ang value. Halimbawa, baligtarin natin ang example natin kanina. Gawin nating 8, 4, 2, 1, and so on. Ano ang common ratio dito? Ang common ratio ay 4 divided by 8 or 1/2. Pwede ring 2 divided by 4 na 1/2 din ang sagot. Ang 1/2 ay less than 1 kaya ang sequence ay paliit ng paliit. Halimbawa, 8 times 1/2 ay 4. 4 times 1/2 naman ay 2 and so on. Ano naman ang next term sa number 1 sa sequence na ito? I-multiply mo lang ulit ito sa common ratio. 1 times 1/2 ay 1/2. Kaya 1/2 ang next term na mas lumiit lalo. Tandaan na hindi maaaring maging equal sa 1 or 0 ang common ratio ng geometric sequence dahil any number na i-multiply mo sa 1 ay hindi magbabago at kahit na anong number naman na i-multiply sa 0 ay equal to 0. Ano ang formula na ginagamit natin para kunin ang nth term sa isang geometric progression o sequence? Ang formula ay a sub n is equal to a sub 1 times r raised to quantity n minus 1. Ang a sub n ang nth term. Ang a sub 1 ang first term. Ang r ang common ratio. At ang n ang number of terms o kung pang ilang number ang hinahanap. Balikan natin ang unang example. Ano ang 10th term neto? Gamitin natin ang formula. A sub 10 is equal to 1 times 2 raised to quantity 10 minus 1. Unahin natin yung nasa parenthesis. 10 minus 1 ay 9. Tapos, gawin natin yung power. 2 raised to 9 ay 2 times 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 2 na equal sa 512. Tapos, i-multiply mo sa first term na 1, kaya ang sagot ay 512. I-apply din natin ito sa example ng papaliit na progression. Ano ang value ng 7th term dito? A sub 7 is equal to 8 times 1/2 raised to quantity 7 minus 1. 1/2 raised to 6 ay 1 over 64. I-multiply mo sa first term na 8. Ito ay magiging 8 over 64 or simplified to 1/8. Paano naman hanapin ang number of terms sa isang sequence? Halimbawa, binigyan ka ng sequence na ganito. 1, 2, 4, 8, 16, and so on hanggang dumating sa 512. Ang tanong, pang ilang term ang 512 sa sequence? Gamitin pa rin natin ang formula. Ang a sub n ay 512. A sub 1 ay 1. Ang common ratio ay 2. At hinahanap natin ang n. Ito ay magiging 512 is equal to 1 times 2 raised to quantity n minus 1. Gagamitan natin ng common logarithm para makuha ang n dito. I-logarithm mo muna yung both sides ng equation. Sa logarithm, pwede mong ibaba ang exponent ng base kaya magiging quantity n minus 1 times logarithm of 2 yung right side ng equation. Tapos, i-divide mo both sides ng logarithm of 2 kaya magiging log 512 divided by log 2 is equal to n minus 1.
I-transpose mo yung -1 sa kaliwa, kaya magiging +1. Tapos, pindutin nyo na lang ito sa calculator. Log 512 divided by log 2 ay 9. Plus 1, kaya magiging 10. Kaya ang number of terms sa sequence na ito ay 10. Ang sum of n terms sa geometric sequence ay tinatawag nating geometric series. May dalawang formula na ginagamit para kunin ang geometric series. Isa para sa finite list of numbers at isa para sa infinite list of numbers. Masasabing finite ang series kapag in-specify ang n, infinite kapag hindi in-specify ang n o number of terms. Heto ang formula para sa finite sequence. S sub n is equal to a sub 1 times quantity 1 minus r raised to n close quantity all over 1 minus r. S sub n yung sum or geometric series. A sub n yung first term, r ang common ratio, at n yung number of terms or term number. Sa infinite sequence naman, ang formula ay S sub infinity is equal to a sub 1 divided by 1 minus r. Tandaan na sa formula ng infinite series, ang r ay dapat in between ng -1 at 1 pero not equal to 0 or either signs of 1. Halimbawa, sa sequence na 3, 9, 27, 81, and so on, hanapin ang sum ng first 6 terms. Dahil binanggit kung ilang terms ang gagamitin, applicable dito ang formula para sa finite series. Pero bago natin gamitin ito, kunin muna natin ang common ratio. Ang common ratio ay 9 divided by 3 is equal to 3. Gamitin na natin ang formula. S sub 6 is equal to 3 times quantity 1 minus 3 raised to 6 all over 1 minus 3. Unahin natin yung power. 3 raised to 6 ay 729. Tapos, yung nasa loob naman ng parenthesis, 1 minus 729 ay negative 728. Negative 728 times yung first term na 3 ay negative 2,184. Yung divisor naman ay magiging 1 minus 3 ay negative 2. Kaya magiging negative 2,184 divided by negative 2. Ito ay positive 1,092. Pwede natin i-verify yan pag manually add natin yung first 6 terms. Isa pang example, gawin naman nating decimal ang sequence. 0.02, 0.08, 0.32, 1.28, 5.12. Hanapin ang sum ng first 8 terms. I-apply natin sa formula. S sub 8 is equal to 0.02 times quantity 1 minus 4 raised to 8 all over 1 minus 4. 4 raised to 8 ay 65,536. Tapos, 1 minus 65,536 ay negative 65,535. I-multiply mo ito sa 0.02 ay magiging negative 1,310.7. Yung divisor naman, magiging 1 minus 4 na ang sagot ay negative 3.
Kaya ang final answer ay negative 1,310.7 divided by negative 3 ay 436.9. Lastly, magbigay naman tayo ng isang halimbawa para sa infinite geometric sequence. Ano ang sum ng infinite geometric sequence na 27, 18, 12, 8, and so on? Kunin muna natin ulit ang common ratio, tapos gamitin natin ang formula ng infinite geometric series. Ang common ratio ay 18 divided by 27, which is 2/3. Kaya, S sub infinity is equal to 27 divided by 1 minus 2/3. 1 minus 2/3 ay 1/3. Kaya magiging 27 divided by 1/3. Ang sagot dito ay 81. In summary, ang sequence ay isang ordered list of numbers or objects. Ang geometric sequence ay isang uri ng sequence na kung saan ang next term ay nakukuha sa pamamagitan ng pagmumultiply ng current term sa isang constant na tinatawag na common ratio. Ang formula ng nth term ng geometric sequence ay a sub n is equal to a sub 1 times r raised to quantity n minus 1. Ang formula naman ng geometric series or sum ng first n terms ay s sub n is equal to a sub 1 times quantity 1 minus r raised to n close quantity all over 1 minus r. At ang formula naman ng infinite geometric series ay s sub infinity is equal to a sub 1 divided by 1 minus r, na kung saan ang a sub n ang nth term, a sub 1 ang first term, ang r ang common ratio, n ang term number or number of terms, s sub n ang finite geometric series, at s sub infinity ang infinite geometric series. At dyan nagtatapos ang lesson natin. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like the video, leave a comment, and share with your friends para mas marami pang matuto kay Kuya Ems. At kung gusto nyong abangan at panoorin ang mga susunod na lectures ko, please hit the subscribe button as well. Salamat sa panonood at hanggang sa muli!